What's up guys, this is T. James and I'm back with another video. What? So, before tayo mag-start sa bago pa ni-visit sa akong channel, please don't forget to subscribe, hit the notification bell para updated mo sa mga bagong video. And paki-view po sa own video and paki-watch till the end. Ano lang yun? Para bibo ta. So, sit back, relax, and enjoy this video. Nag-trending ni silang mga bae and try na to silang sabayan sa ilang gipanghimo no? Laban. Okay. Guys, may papakita kami sa inyo. Oo, saman. Kasi may pakita. Kita nyo to? Kita ang gyud ko day. Kita ako anin yung nga dagway, oh. Tanaw. Mga bigaon, mga bata pa. Haman yung mga ginikanan. Haman yung mga ginikanan. Walang laman, di ba? Tita, peram ako ng anak nyo. Ilalagay ko dito. Baby ko siya eh. Ano? Baby? Ako yapi. Pila edad ninyo? Bibi-baby na mo ka ng inyong mga dagway. Di ka ba'y mga toothbrush, di ka ba'y mga himasa niya. Bibi-baby na mo. Ang binang imong react ako'y bagbaga na si mo. Ako mo, mamugas mong plato. Mga hilas. Mga hilas. Baby, I want you back right now. Baby, I want... Galiptin-liptin, udya way pang toothbrush. Kulab na ninyo. Kita mo to. O, kita na day, tagas kag kuko. Daga naman tanak ka, pero di ka hingo ko. Ang binang nipit ka ako'y putol ana. Unya, paila-ila man ka na. Dito mo lalagay yung singsing pag nagpakasal na tayo. Kasal? Waka gabae day. Waka gabae day. Kita mo to? Pag ito tiniklop ko, tatamaan ka nito. What? Para baka nang hugas o plato. Kasal-kasal, uroy! Kapag mga hilas ninyo, latuson pa kag sagay ron. Kuglabda. Kuglabda. Kita mo to? Oo, kita ako nga nagdadama kag bunal. Nga na nagigay ka kabayulente. Ha? Kababay mong inahan-ana nagdada ka na. Umang ka diriga. Umang ka mamirahay ka. Gidak na ka imong bukton. Kita ni mangga-mangga. Dajawa ni paminsan jay. Dajawa. Ito ang Pasko sa'yo pag niloko mo ako. Pwede bang... Ha? Ano ibag-bag mo? Kita ka ni jay. Kita ka ni. Kinibag-bag ng simog di ka magtarong. Kita ka ni? Basig dito ka kapaw. Ito ka lang sa may tabi ko. Nadyawa ninyo mga dagay, hiwid-hiwiran pag kaninyo, marag yung guwapahan sa inyong mga kaugalingon. Hindi na lamang kung kabaybaw man labog inyong mga dapking man ninyo gamit. Panukusok na raban yung CR. What? So ayan guys, kita nyo to. Sana sab na? Kita mo to, di ba? Umihilaw. Umihilaw. Kaya ko rin naman pailawin mundo mo. Pero mas pinili mo best friend ko. Pwede bang ingat? Bahala ng ngit-ngit akong kalibutan basta dili lang ikaw ang makauban jay. Gihimsan ko ang imong lips papuwa-puwa ra ba? Dungaga na to ng dinis imong aping ug mata. Violet yung color resulta ba ug ako makahapak. Kapanghilas. Ito nga po pala, microscope. Kita nyo po? Microscope. Day, before ta magbiga-biga ilho nato ng butanga. Yung sa rin pagbalanse nga ng microscope na. Ikaw bagbagan ha anong binoculars para makakita ka. What? Huh? Yung sa rin pagbalanse. Wala gabais, microscope. Buti nga ito nakikita nyo, yung halaga ko, binabaliwala nyo. Ingatan mo siya. Mauna, di ka makitaan kay pati binoculars wa kaila. Sa kompanya pag ilas imong halaga. Gabiga-biga ra ka. Balik sa eskwela grade 1. Kay murag ang daycare kabayo paan ng binoculars. Ay kuglabda.
So I hope you enjoy watching this video. So don't forget to subscribe. See you in my next video. Bye.